Good morning guys! Mayroon na naman tayong panibagong video guys. Ang ating imumukbang ngayon ay fish curry, chicken curry, egg curry, at saka boiled egg. So guys, bago tayo mag-umpisa, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa grasyang binibigay mo po sa amin araw-araw Lord. Lord, sana lahat ng mga viewers ko at subscriber, sana meron din silang grasya na sa kanilang harapan, Lord. Lord, salamat po Panginoon na patuloy mo kaming binibigyan ng grasya, Lord, sa araw-araw, Lord. Amen. So guys, umpisahan na natin guys. Meron tayong sabaw guys. Oh. Kapli na yan. Ito guys, oh. Oh. Guys. Ito guys, oh. Fish curry. Wow! Ang nasili.
Wow!
Wow! Thank you guys. Maraming salamat. At huwag kayong magsawa sa panunod ng aking mga video guys. Kung bago lang kayo sa aking channel guys, don't forget to subscribe, like, and share. Pakipollow na lang sa aking Facebook page, Mr. Dan Vlog. Thank you guys. Bye-bye.